Tanong, sabi dito sa New Dictionary of Tagalog ni Carl Dalves Rubino no 2002, ang ibig sabihin ng liban ay hindi kilala. Tanong ko sa iyo, ibig sabihin ba hindi kilala ng Ama si Kristo? Hindi kilala o kilala? Okay, no? Objection ako, bro. Yung nilatag niya kanina na hindi kilala. Wala yan sa talatang nilatag ko sa wait lang muna, Brother Gerald. Kasi under cross-examine ka at kinukuha ni Brother Jared ang meaning ng liban. So may binasa siyang referensya. Ang tanong niya, kino-confirm mo ba na tamang referensya? O kino-confirm mong mali ang referensya? Yun sagot niya. Ayun sagutin mo. Sige, sagutin natin no? Okay, go. Yung sagot mo, kung si Kristo ba'y hindi kilala ng Diyos o kilala ng Diyos? Ang sagot ko dyan, kilala si Kristo ng Diyos, hindi bilang Diyos, kundi bilang sinugo ng Diyos 1:5:20. Naparitong anak ng Diyos. Makinig ka muna. Wait lang muna. Go ahead. Sige. Kilala ng Diyos si Kristo, kaya nga sinugo si Kristo ng kaisa-isang anak Sa 1:5:20, sinong naparito? Si Kristo. Anong ibinigay ng naparito? Pangunawa. Bakit ay binigay ng pangunawa? Para makilala natin ang tunay na Diyos. Kanino natin makikilala ang tunay na Diyos? Sa pamamagitan ng kanyang anak na si Jesucristo. Yun ang magpapakilala sa tunay na Diyos. Sa 1:7:28, hindi daw kilala ng sanlibutan ng tunay na Diyos. Kaya naparito siya sa lupa. Okay na. Ngayon, sabi mo kanina, hindi kilala o kilala si Kristo ng Ama hindi bilang Diyos. Ngayon, kung mabasa ko sa Biblia letra por letra na kilala ng Ama si Kristo bilang Diyos, tatanggapin mo, talo ka na sa diskusyon, tapos na. Sagot, bro. Okay. Pag napatunayan mo ito kasi challenge. Hindi. Wait lang muna, bro. Ang tanong niya kasi, pag nabasa daw niya na kinikilala ng Ama na Diyos ang anak, talo ka na ba sa diskusyong ito? Yes or no? Oh, yes or no? Nasa challenge ba tayo, bro? Ano yun? Challenge? Challenge ba yun, bro? Challenge mo ba yun? Yun ba challenge? Ano yun? Challenge? Challenge ba yun, bro? Challenge mo ba yun? Challenge? Hindi bilang Diyos. Ngayon, ang challenge question ko, kung mabasa ko pa sa Biblia na sinabi ng Ama o kilala ng Ama si Kristo bilang Diyos, tatanggapin mo, talo ka na, tapos ng diskusyon at magkape ka na lang sa inyo o kaya sumamba. Bro, tatanggapin mo yung challenge na yun, bro. Hindi mo tatanggapin, bro. Pwede kong sagutin yan, pero nasa rules ba natin? Kasi ang ayon sa lahat ng nilatag ko, doon siya muna magtanong. Wala na siya mag-challenge sa batang kasi wait lang. Kasi kanina kasi is, narinig ko nyo naman, nagbasa ako ng mga rules ng debate. Wala akong nabanggit about sa challenge, no? So, ibig sabihin, nasa iyo na yan kung tatanggapin mo ang challenge ni Jared o hindi. Tatanggapin mo ba o hindi? Okay, no? May 10 seconds ba yan para hindi kasi categorical? Sagutin mo na, tatanggapin mo ba o hindi?
Sige, hindi ko tatanggapin yan. Hindi nyo tatanggapin, Bro Jared. So, ibig sabihin, yung tanong mo, Brother Jared, ibahin mo na hindi naman malayo sa tanong mo na yon. The same pa rin na tanong, pero hindi lang challenge question. The Okay. same lang na tanong. Magkakaroon sa kanya mamaya. Sige, the same lang na tanong. Okay. Moderator, naibit na yan, no? Ngayon, ang tanong ko, tinatanggap mo ba na sinabi mo kanina na kilala ng Diyos si Kristo hindi bilang Diyos? Tama ba itong sinabi mo o hindi? Tama. Okay, Kilala next si question. Kristo hindi bilang Diyos, kundi bilang sinugo ng Diyos. Bugtong na anak nga eh. Okay, ngayon. Ang sunod kong tanong, sa 1.8 ng Hebreo, ang sabi ng Ama sa Anak, ang iyong luklukan o Diyos ay magpakailanman. Ang tanong ko sa iyo, tama ba ito o hindi? Tama yan. Ngayon, Ayun. si Kristo ba? Si Kristo lang ba ang merong luklukan para masabi mong Diyos si Kristo? Apokalipsis 3:21, ang mga hinirang na nagtagumpay ay upo din sa luklukan, na gaya ni Kristo nakatabi ang Diyos. Ibig sabihin, mga hinirang Diyos din pala. Ituloy mo lang sa 9, ang sabi, ang Diyos mong, sino yung Diyos mong ron? Ang Ama yun. Okay, Brother next Jared. question. Tanggap Ayun, mo, ang Brother tanong ko Jared. sa'yo, next question. Sino ang subject of the sentence sa 1.8 ng Hebreo? Yung mga tao o si Kristo? Patungkol yan kay Kristo. At meron din mababasa sa The Message Translation at sa ibang mga salin na ang sabi na patungkol sa Ama na sinabi ng Anak, the throne of you, God. Kaya kung sasabihin mo si Kristong Diyos doon na nasa katwiran ng Diyos, sentro ng katwiran, bakit sa Marcos 14:62, nasa gilid lang siya ng Diyos kung sentro siya ng katwiran? Wala kang karapatang magtanong ngayon. Ang karapatan mo sumagot sa aking Objection tanong. bro, objection. Papaliwanag ako, masagot ako, hindi ako Okay. Hindi, sumasagot nga ako eh. Tatanong ka. Yan Hindi yung ka gano'n sumasagot. eh. At hindi nga yun sa'yo eh. Sige. Sige bro. Go ahead. Okay, ngayon, sunod na tanong. Ngayon, kung si Kristo ang subject of the sentence sa 1.8 ng Hebreo, therefore, tinatanggap mo sinabihan si Kristo ng Ama na Diyos dahil lang sabi, ngunit tungkol sa anak, ang subject of the sentence, yung anak si Kristo, ay sinasabi. Wait lang, Bro Gerald. Anong objection mo, Bro Gerald? Sinagot ko siya kanina sa Hebreo 1:8 para ma-clarify niya. Ngayon, sagutin niya muna lahat ng mga ninatag ko ayon sa stand ko. Wait lang bro, hindi karapatan ni Jared ang sumagot ngayon. Ikaw ang Hindi, objection bro. sasagot. Objection. Nasa rules natin, di ba? Kung ano ang stand press, doon lamang sumagot doon sa mga nilatag na talata. Yun ang ginawa kay Jared. Kaya ngayon, Bro, ginawa ko. ang role kanina, binasa ko, ang tanong at sagot ay hindi lalabas sa paksa. Yun ang role ko. Ang tanong at sagot ay hindi lalabas sa paksa. At ang Bro, objection ako bro. Kanina sa Pilipos 2:5-6 tinanong ko si Jared sa Greek word ng Objection, moderator. Inuubos mo yung oras ko. Ang karapatan mo, sumagot sa tanong ko. Wait lang, bro Jared, wait lang. Bro Jared, wait lang, nakapost yung time, meron pang 5 minutes and 3 seconds. Bro, ito, makinig ka muna. Kanina tinanong ko siya sa ibang talata na hindi niya nilatag. Yung Pilipos 2:5-6. Sinagot naman niya kanina yan na hindi niya alam yung nasa Greek. Okay?
So, yun na nga. So, sinagot niya, hindi niya alam yung nasa Greek. So, dito naman tayo ngayon sa tanong ni Bro Jared. Ito ay follow-up question lang ha. Bro Jared, ulitin mo yung tanong mo, Bro Jared. Ulitin mo. Ulitan tayo. Sabi niya kasi kanina, ang anak ang tinutukoy ko. Therefore, tinatanggap mo na ang ama, tinawag niya ang kanyang anak na Diyos. Dahil sabi sa 1.8 ng Hebreo, ang subject of the sentence doon ay si Kristo nang galing sa iyo. At ang sabi, ang iyong luklukan o Diyos. Hindi naman sinabing o tao. Ano sabi? Ay magpakailanman. Tinatanggap mo ba yon o sinusuka mo na yung sinabi mo? Categorical. Well, ang sagot ko dyan, sa talata sa Hebreo 1.8, hindi sa yung sariling unawa. Wait lang ha. Ang tanong ni Jared kasi, tinatanggap mo na ba ang nakasulat sa Hebreo 1.8? Kumagat ako, Bro Jando. Sabi ko, tinatanggap ko nakasulat sa talata. Tinatanggap niya. Pero, okay, sige. Walang sinabi dyan sa Biblia na si Kristo Diyos din. Kasi kung si Kristo Diyos din, unang Korinto 8:6, sabi ng mga apostol, sa ganang atin isa lamang ang Diyos ang Ama. Magiging salungat na. Pagdating sa 9, Hebreo 1:9, sinabi ni Apostol Pablo, ang Diyos mong, sinong mong doon, yung Ama yun, kinatutungkulan na sentro ng katwiran ng luklukan. Okay, Brother Jared, tinatanggap niya na tama yung binasa mo. Okay, ngayon tama ang binasa ko. Therefore, tinatanggap mo o kinakain mo na yung sinabi mo kanina na kilala ng Ama si Kristo bilang ng Ama si Kristo, hindi bilang Diyos. Therefore, kinakain mo na yung sinabi mo na yun. Kinakain mo o hindi? Dahil tinatanggap mo yung unos ka ng Hebreo. Okay, no? Ang sagot ko kanina maliwanag sa Isaiah 46. Wait lang. Ang tanong kasi, dahil tinatanggap mo yung... clarify ko yung unang tanong niya eh. Wait lang. Bro, categorical kasi ang tanong ni Bro Jared. Kaya nga mag-objection ako. Kasi iba ang tanong niya sa akin doon sa Isaiah 46:9. Bro, wait lang. Categorical ang tanong ni Jared. Ang sabi niya, dahil tinatanggap mo na yung nasa Hebreo 1:8, sinusuka mo na ba daw? Kinakain o sinusuka? Kinakain mo na ba yung sinabi mo kanina na kilala ng Ama si Kristo hindi bilang Diyos? Kinakain mo na ba yun o hindi? Yung categorical, kinakain mo na ba yun o hindi? Sagot. Okay bro, ang sagot ko dyan yung mali ang tanong niya. Isaiah 46:9. Moderator's time, bro. Moderator's time. Wala categorical. Bro, moderator's time. As a moderator, valid po yung tanong ni Jared. Kasi kanina sa sinabi mo kanina sa sagot mo kanina na kinikilala ng Ama si Kristo hindi bilang Diyos. Yung sabi mo kanina. Kaya niya ginamit ang Hebreo 1:8 to prove na kinilala siya bilang Diyos. Sabihin, yun ay contradict sa claim mo. And then, tinanggap mo naman yung Hebreo 1:8. So, ang tanong niya ngayon categorical, kinakain mo na ba? Kinakain mo na ba yung sinabi mo kanina o hindi? Yun ang sagutin mo, bro. Categorical yun, bro. Hindi. Sumagot ako hindi. Bakit? Yung sagot ko tama. Sa Hebreo 1:8, hindi si Kristo ang Diyos ang yung luklukan ng binabanggit doon, kundi ang Ama sa 9.
Kasi sa Isaiah 46:9, kung sabi ng Diyos, wala na ibang Diyos liban sa Kanya, sinungaling ang Diyos. Tama kayo mga Katoliko. Kasi may Diyos pa palang isa eh. Sabi nga sa Isaiah 43, Diyos, wala nang Diyos na liban sa at wala nang darating eh. Sa inyo meron pa. Nagsisinungaling ang Diyos at Katolik ang tama. Kayo nang lilitaw doon. Okay, Brother Jared, sabi niya Brother Jared na ang Diyos daw yung trono. Sabi niya, ang Diyos daw yung trono. Follow-up question. Sige. Ngayon, kung ang Diyos ay ang trono, ilan na ang Diyos mo? Isa o dalawa? Objection, wala ang sinabing ang Diyos ay trono. Ang sabi ko sa Hebreo 1:8 na ang sabi, o luklukan, o Diyos, o Kaya trono. nga, objection moderator. Objection moderator, pagsalita. Wait lang muna, Brother Jared, ah. Ano yung unawa mo sa Brother Gerald, para makuha ni Jared? Ano yung unawa mo sa Hebreo 1:8? Si Kristo ba may luklukan? O ang Diyos Ama ang luklukan ni Kristo? Ano yung unawa mo doon? Ang binabanggit sa Hebreo 1:8 na the throne of you, God. The throne of you. Sige, anong salin yun, bro? The throne of you. Sa English translation, Greek translation. Ano yan? Translation English, bro. Ano English translation yun? Kasi meron ko sinabi kanina, Amplified Bible. Di ba? Nalimutan ko sa alin yan. Basta ang sabi, nakalagay the throne of you, God. Bro, wait lang muna. Brother Jared, para makapag-continue tayo ha. Ano nakalagay dyan sa Brother Jared? Your throne, O God, o your throne, God? Ano nakalagay dyan? Nakalagay, your throne of you, O God. Yung of God o yung O God, tumutulong doon sa anak. Dahil lang nakalagay dito sa Hebrew o sa Greek, ang nakalagay, and to the Son, pumapatungkol sa anak. Therefore, kontra talaga ng Biblia itong taong ito. Wait lang. Ano nakalagay dyan, Bro Jared? Your throne, the throne of you, O God, o the throne, your God is your throne. Ano nakalagay dyan? Ang nakalagay, the throne of you, O God. Oh, the throne of you, O God. Kung sa Tagalog pa, ang trono mo, O Diyos. Yung luklukan. Yun na nga, ang trono mo, O Diyos. Yun ang Tagalog no, di ba? The throne of you, O God. The throne of you, O God. Ang trono mo, O Diyos. O sige, Brother Jared, yun ang ano niya, ginamit niya, ang trono mo, O Diyos. Follow-up question. Follow-up question, ito. Kanina sa 5:20 ng unang 1, binanggit mo, tama? Tinatanggap mo bang binasa mo ito o hindi? Bro, Gerald, sagot. Wait, bro, paulit lang, may kinuha ko. Sige, ulitin na, tanong. Tinatanggap mo bang binasa mo kanina yung 5:20 ng unang 1? Tinatanggap mo o hindi? Sagot. Ano, paulit-ulit. Sorry, kakarating pa. May kinuha lang ako. Sige, tuloy. Lang, I-style ko muna yung ano. Bro, ano sabi niya? Bro, dyan mo. Sorry. Nasa pintuan kasi ako, may kinuha ko. Mapikira ka naman, nakikinig ng tanong. You are under cross. Makinig ka sa tinatanong ko. Ang tanong ko sa'yo, tinatanggap mo ba na sabi ko, may pinuntahan ako si kinuha sa gilid, kaya paulit. Tinatanggap mo bang binasa mo yun o hindi? Tinatanggap mo ba, Gerald, na binasa mo ang unang Juan 5:20 kanina o hindi? Yes, tinatanggap ko. Bakit? Makinig ka, Bro Jared, para maintindihan mo, makarinig ka ng tamang aral, ha?
Akala mo kasi si Kristo yung tunay na Diyos na binabanggit doon at buhay na walang hanggan. Kung unawain mo yung talata ng Biblia, ang sabi, sinong naparito si Kristo? Ano ibinigay ng naparito pangunawa? Bakit ba tayo binigyan ng pangunawa? Sabi, para makilala natin ang tunay na Diyos. Kanino natin makikilala ang tunay na Diyos? Sabi sa talata, sa pamamagitan ng kanyang anak na si Jesucristo. Tuldok. Pag sinabing tuldok, end of the point, tapos na yung pangungusap. Ang sabi, ito ang tunay na Diyos, buhay na walang hanggan. Akala mo si Kristo yon, mali. 1:17, 2:3, basahin mo. Okay, ngayon. Tinatanggap mo ba na sinabi mo tuldok? Oo. Okay. Sinabi ko sa 1:20. ng unang buwan. At tanong ko, meron bang nakalagay na tuldok na T-U-L o T-U-L-D-O-K? Meron bang nakalagay dun sa mismong frame? Gaya ng sinabi ng tuldok? Meron o wala? Okay. Sagutin ko no? Ang hinahanap ni Brajed, letter po letter na, letter, tuldok. Hindi yung point hindi yung point. Objection mo, Derek. Wait lang bro, Gerald, objection muna. Si Jared ay nag-objection. Ano yung objection mo bro, Jared? Unang-una, sinabi niya yon, kaya tinatanong ko sa kanya, cause he is under cross-examination, moderator. Ngayon, sabi niya, may tuldok. Ngayon, hinahanap ko sa kanya, dun ba sa talata na yon, meron bang nakalagay na T-U-L-D-O-K? Meron o wala? Categorical. Yan ang tanong ko, sagutin mo. Meron o wala? Kaya makinig ka kasi. Okay, pwede sumagot. Ano sagot mo bro? Sige bro, go ahead bro. Ay, letter po letter na letter, hindi yung point. Ang sagot ko dyan, kung letter na hanapin mo, makinig ka muna. Wait lang bro, sagot muna bro. Meron o wala? Kaya nga, makinig ka muna kayo eh. Sige bro, wait lang bro, kasi hindi ko kasi ma-move yung time bro hanggat hindi ka sumasagot sa categorical question niya. Oo nga bro. Sige, go ahead. Ang sagot ko dyan, kung letter lang hanapin yung tuldok, walang mababasa. Pero kung yung point, tuldok, meron. Si Pedro 3:16, ang mangmang ay binibigyan ng maling kahulugan ng kasulatan, kailangan pa ng tuldok, letter, kama. Kailangan kama, hindi na yung may kunting guwit, hindi na. Gusto niya letter po letter tuldok. Pag sinabing tuldok, end of the point, ginagamit yan bilang panako sa isang pangungusap. Okay. Last question. Sige. Ngayon, sa 5:20 ng unang one, sino yung subject of the sentence doon? Yung Ama o si Kristo? Sagot. Okay, yung subject na sentence, yung naparito ang anak. Yung naparito, okay, pakinig ka. Yung subject doon, yung naparito. Naparito ang anak para bigyan tayo ng pangunawa. Okay, time's up. Time's up, bro. Time's up na. Oh, maingay na yung cellphone, oh. Okay, sige. To-prove na, tapos na yung time. Okay, so natapos na yung bangayan nilang dalawa sa ikalawang bangayan. So, dito na tayo ngayon sa final conclusion at gawin ko na itong 5 minutes. Ating unahin ang negative side na si Brother Gerald. Okay, negative side. May tanungan pa ba ito, moderator? Wala na. Wala nang tanungan, wala nang objection. Okay. Ngayon mga kapatid, Hindi. Si Gerald mo na kasi siya ang negative. Oh.
nga pala. Oh, ikaw yung mahuli kasi ikaw yung affirmative. Okay, Brother Gerald, ready ka na ba, Brother Gerald, for 5 minutes? Bro Gerald? Ako nang wala na naman to. Bro Gerald? Naku, nawala na naman. Hello? Hindi na nasasita yung ating bisita. Okay, sa lahat ng mga nanonood ngayon sa ating live sa Punto por Punto, bakit may trono si Kristo sa langit? Laglag na naman yung ministro nyo nito. O sabi ni God's Dog. Sinabi ko na nga ba inuupuan lang daw ni Kristo ang Ama, di Diyos nga si Kristo, sabi ni God's Dog. Ano ba ang pagkakaintindi mo ba ng lahat tayo ay huhusgahan? Gumburza. Iba yung tanong niya. Hello, naririnig ako. Sorry bro, naghang sipi ko. Okay. Sige, wala 5 minutes bro para sa iyong final conclusion bro. Okay. Narinig ba ako? Sige, go ahead. Ang conclusion ko walang natindigan, walang napatunayan si Bro Jared sa stand ko na tututuloy niya na si Kristo hindi tunay na Diyos. Sa kanya tunay na Diyos, sa akin hindi tunay. Bakit di niya tinutulan yung mga talata ko? Una, ang pinag-usapan namin kung ano ang ini-stand ng negative at positive sa presentation, doon muna magtanong ayon sa talata. Yun ang ginawa ko kanina. Nilista ko, kaya nag-wave lang din ako kasi yun ang talatang nilatag niya. Sa kanya, napakadami kong talata. Iisa lang. Ang sinagot niya, Isaiah 46:9, yung term ng liban lang. Ito pakinggan mo, Jared, nandito ka naliligaw Unang liligaw ka lang talaga ng tao. Akala ko naman matindi ka, hindi naman pala. Kasi unang-una mababasa sa Isaiah 46:9, pakinig ka ha. Ito ang sabi. Bibinanggit dito, walang ibang Diyos liban sa akin. Ngayon, akala mo, hindi ang term nun, hindi kilala ng Diyos. Ay, nagsagot mo mali ka. Walang sinabi sa talata na liban sa akin na hindi kilala ng Ama si Kristo. Hindi ganun ang nakalagay sa talata. Ang sinabi, Jared, maliwanag. Kung mag-aaral ka, Isaiah 46:9, alalahanin niyo ang mga nakarampang nangyari. Inyong kilalanin, ako lamang ang Diyos. Maliban sa akin at wala ng iba. Yung term na wala ng iba, ang sabi mo, hindi kilala ang termino nito. Mali. Kaya kanina, sumakay ako dun sa tanong mo na hindi kilalang bilang Diyos para maintindihan mo na wala ng ibang Diyos liban sa Kanya. Wala ka naman napatunayan puro yung talata mo parang 10 o 9 lang alam mong talata ng Biblia Kahit isa, di mo na tindigan yung aral na stand ko Akala ko pa na matindi ka pampakondisyong alam pala. Ngayon, ang sabi kasi niya dito ang paniniwala kasi ni Bro Jared, gaya ng paniniwala ni Satanas. Si Kristo, hindi niya hinangad maging kapantay sa Diyos. Si Satanas, pinapantayan niya ang Diyos. Sabi niya, sa Isaiah 14:14, aakyat ako sa ibabaw ng ulap. Papantayan ko ang kataas-taasang Diyos. Kanino bang hangad na makipantay sa Diyos si Kristo? Si Kristo ba? Hindi. Sabi nga ni Kristo, hindi ko inaring makipantay sa Diyos Si Satanas yun at ni Jared. Bakit? Pinipilit ni Jared na ipantay doon si Kristo sa tunay na Diyos.
Kaya binanggit sa Juan 14:28 at 1 Gs 29, my Father's greater than I. Ang Ama ang mas lalong dakila kaysa sa akin. Una, Brother Jared, maramalaman mo sa Santiago 1:13, sa magandang balita, Biblia, ang sabi, sa nakasulat, ang Diyos ay hindi tinutukso ng sinuman. Ayun ang nakalagay sa talata eh. Kung tunay na Diyos si Kristo, sa Lucas 4:13 mababasa, pagkatapos siya ng tuksoin ng Diablo sa lahat ng paraan at ito'y umalis at naghintay ng ibang pagkakataon. Sa mga tuwid, hindi siya tunay na Diyos. Buti nga hindi ka tumakbo sa John 1:1 at John 17:3. May tatanungin sana ka doon yung term na logos eh. May definite article doon na term na I o Hotheos. Kasi binanggit mong I Diyos doon sa Pilipos 2:5-6, nakala mo si Kristong I Diyos doon. Ang term na I Diyos ay sa definite article na term na I. Sa Greek, I, Ho. Diyos, Theos, ay Diyos. Sa Diyos Ama lang pwedeng ikapit yon. Yun ang nahayag kay Kristo sa Ama. Ano ang batayan? Deuteronomio 7:9, ako ang Panginoong Diyos at siya'y ay Diyos at ay Diyos. May definite article. Kaya sa 1 Corinto 8:6 ang sinabi, sa ganang atin meron lamang iisang tunay na Diyos, ang Ama. Monoton alethenon theon. Ang tunay na Diyos lamang ang Ama. Sa John 17:3, may term na tonteon o alethenos theos, magkaibang pronunciation, isa lang kahulugan. Tunay na Diyos, sapagkat may dalawang pronunciation ng Greek, Erasmian at modern. Buti hindi ka, bugbog ka sana eh. Manghihilal lang sana ng punto por punto eh. May term na at doon sa John 17:3, at makilala si Jesucristo. Tatanungin sana kita doon kung conjunction ba yan o pronoun o... Kasi term na at conjunction refers to another person, another subject, plural form. Kaya nga yung binabanggit mo kanina, sabi John yung Juan 1:18, kailanman walang nakakita sa Diyos. Sabi niya si Kristo daw yun, Diyos na. Mali kang pagkaunawa. Sa Juan 1:18, kaya sulat ng lumang tipan yun. Time. Okay. Dami silang. Bro Jare, Bro Jando, malinaw ba signal ko? Okay naman. Pero dinamay mo talaga ako, ha? Nalilito kasi ako napakasing dalawa eh. Sorry. Ikaw talaga, ha? Ikaw talaga, dinamay mo pa ako. Kasi dyan, nalilito ako si Jared Jando, parang, siyempre, alam mo naman, expression. Nalilito nga ako sa Jared tsaka sa Gerald, eh. Okay, so ibigay naman ngayon kay Brother Jared naman 5 minutes sa kanyang final conclusion kung saan pinapatunayan niya na si Kristo ay tunay na Diyos. Brother Jared, go ahead. Kaya magandang hapon. Natuwa ko dito sa kapatid na to, napakayabang. Siya yata yung pinatuparan ng ikalawang Timoteo 3:1, hindi na ako magtataka, nasa kulayan. Sabi, datapot alamin mo ito sa mga huling araw, darating ang panahong papanganib, sapagkat ang tao'y magiging maibigin sa kanilang sarili, maibigin sa salapi, mayabang. Isa ka na doon, Gerald. Bakit? Saksakan ka ng yabang. Sukat mong sabihin ako, 3 sitas lang, 6 na sitas lang. O ngayon, pakakainin kita ng sitas. Makinig ka. Bakit? 8:47 ng 1, dahil yung sa Diyos, nakikinig ng salita ng Diyos. Ngayon, mga kapatid, makikita natin ang pangdadaya at pangloloko nitong tao na ito sa 1:8 ng Hebreo. At sa iba-ibang talata ng Biblia, makikita nyo mga panloloko niya. Ngayon, anong patunay bago natin i-rebat yung sabihin niya, patunay muna natin talagang si Kristo Diyos.
Ngayon, anong patunay na ating Panginoon Kristo? Likas sa kalagay niya pagka-Diyos niya. Kaya nga ng mga ating binasang talata, basahin natin ang uno-uno ng Juan. Ang sabi, ng pasimula siya'y berbo. At ang berbo'y Diyos. Hindi naman sinabing tao. At ang berbo'y suma sa Diyos. Ibig sabihin ng suma sa Diyos, kasama na ng Diyos. Kailan? 8:23 ng Kawikaan, ng pasimula. Paano naging tao yan si Kristo? Wala pang pasimula. Nandiyan na. Kasama na siya ng Ama. Nasa kanan na siya ng Ama. 3:1 ng Kolosas. O baka hindi mo alam. Ang sabi, kung kayo ang muling bunuhay na kalakip ni Kristo, hanapin ninyong mga bagay na nasa itaas sa langit na kinaroroonan ni Kristo na nakaupo sa kanan ng Diyos. Tanong, may makakalapit pa sa Diyos? Sabi sa 6:6 ng unang Timoteo, na siya lamang ang walang kamatayan na di makikita ng sino man tao o malalapitan man. Ngayon, kung tao si Kristo, at siya nasa kanan ng Ama. At ang Ama na rin mismo nag-clarify nung pinaupo siya sa kanan. Ang sabi, 1:8 ng Hebreo, ang iyong luklukan o Diyos ay magpakailanman. Ngayon, wala daw mababasa ang kahulugan ng salitang liban ay hindi kilala. Meron. O, makakain kita, dictionary naman. O, basahin natin ha. Kasi utos naman yan, unang Thessalonica 5:21-22. Ang sabi, subukin ninyong lahat ng bagay. Di subukin natin ang dictionary kung papasabay itong si Gerald at ang kanyang mga ministro. Ang sabi sa dictionaryo, ang kahulugan ng salitang liban nakalagay ay hindi kilala. Ay no, napakalinaw dictionaryo yan, Gerald. Ni isang papel nga ng libro, wala ka pang naisulat, tapos nalabanan mo itong dictionary nito, sasabihin mo walang mababasa. Letter for letter yan, Gerald. New Dictionary of Tagalog ni Carl R. Galvez. Ngayon, kung tututulan mo ito, yari kayo ni Profile Galvez. O 2002 dictionary nakalagay, hindi kasama, hiwalay, malayo sa akin. O ngayon, kung si Kristo liban sa Ama, edi ibig sabihin pala, hindi pala kilala ni Kristo ang Ama. O hindi pala kilala ng Ama si Kristo, kilala nga nasa kanan nga At patunay yon at nakaklarify yon na Diyos ang ating Panginoong Kristo. Ngayon, balik tayo sa 5:20 ng unang Juan, dinadaya niya. Tuldok daw wala naman nakalagay na TULDOK doon. O tinan mo, huli na naman sa sariling bunganga. Ano bang nakasulat doon? 5:20 ng unang Juan, at nalalaman natin na naparito ang anak ng Diyos at tayo binigyan ng pagkaunawa upang makilala natin siya na totoo. At tayo na sa kanya na totoo sa makatwid bagay sa kanyang anak na si Jesucristo. Ano ang ating Panginoon Kristo? Ito ang tunay na Diyos at buhay na walang hanggan. Kaya napatunayan natin si Gerald talo sa diskusyon na ito at ang buong pamunuan at ang mga ministro niya talo sa diskusyon na ito. Ipinagyan niya sa pamamagitan niya. Bakit? Hindi niya napatunayan na tao lang si Kristo Lahat ng talatang binabasa niya ukol sa Ama nung hindi pa pinapakilala si Kristo Basahin mo nung ipinakilala na si Kristo. Tama, isa lang ang Panginoon nun. And that's the Trinity. Ngayon, may Trinity ba sa Biblia? Sabi sa 7 Gs ng Revelation, Trinity. Hindi may Trinity, ang Anak, Ama, at Espiritu Santo. Ngayon, ano pang patunay ng ating Panginoon Kristo Diyos? Basahin natin sa 2:13 ng Tito. O baka hindi mo alam to, hindi binabasa ng ministro mo sa doktrina Dahil ako nasama ako sa doktrina nun, ikaw hindi. Ang sabi, 2:13 ng Tito, nahintayin niya ang mapalad na pag-asa at pagpapakita ng kalwalhatian ng ating dakilang Diyos at tagapagligtas na si Jesucristo.
Therefore, ang ating Panginoon Kristo, siya'y dakilang Diyos at tagapagligtas. At yun ang ating Panginoong Heso Kristo. Para kay Okay, Kaya talo si Gerald. time. Okay. So, yun, natapos na rin yung kanilang, yung kanilang banggaan.